naman si Ate. Nag-aaway si Wala talaga yung paano ko nanalo ako dito. Nag-aaway lang naman din sila. Kasi if you think about it, si Mark is contact at once against Mark. Pero nagka-instant ng Nakataw lang talaga sila ng series. Test lang nila yung tapos si Todd, verification test. Si Todd, sobrang magkakaroon ng laptop. Kasi yung boss, hindi ka naman. So, baka may sikat na ako. Natamad ko lang makausap. Hindi ko abot ito. Di ba nga ito? Pero kung i-requirement ka lang daw, ito pa mo. Para manalo kayo sa tawa ko lang. Ito manalo naman kayo. Oo. Kasi magkakapasitin na po ito. Wala siya ka na laro. Sabi ko po. Si Padong at si Hazel iniisa-isa yung mga magjowa. Okay lang yung kasi closer to the burning scale of the kasi sir, hindi ko kaya kung hindi na lang gabi kaya kung pinaganda ko lang ay masasawa naman manalo na pala mag-ihalis pero hindi hanapan sila yung pwede ba? Oh, that's nice. Nice game, madam. Thank you. YouTube yan, YouTube. YouTube.